Deputy Speaker El Rey VILLAFUERTE na ating pong magaling at masipag na ating pong kaagapay sa paglilingkod sa ating bayan. So the Chair recognizes Deputy Speaker El Rey VILLAFUERTE for his questions sa ating pong DSWD family. You are recognized, Deputy Speaker VILLAFUERTE. Thank you, Mr. Chair. During the last hearing, I asked the committee to Chairman Alvarado to subpoena 4 persons from Iriga City, particularly because I've received a lot of complaints regarding the distribution of the SAP in Iriga City. And we thank the resource persons for coming, lalo na dun kay Attorney Ortega, who is 82 years old. He's here this afternoon. And nandito rin kasama natin ng DSWD. I would like to clarify that this hearing is in aid of legislation and gusto nating itama ang mga maling nangyari para hindi na po maulit to. And just to reiterate, ako po ang isang principal author at nagtulak, nag-defend ng bayanihan to heal as one. Talaga ako naniniwala na dapat magkaroon ng ayuda ang mahihirap na kasama natin, kababayan natin, lalong-lalo na po yung 18 million families na nakalagay sa batas. Then nandito rin po ang DSWD, nandito si Yusek Pamonag, si Secretary Rolly, Yusek Amy. Alam po nila na ako po ang nagtulak na i-distribute ang first tranche through LGUs kasi kulang naman talaga ang manpower ng DSWD. However, while a lot of LGUs successfully, honestly distributed the SAP, unfortunately, marami rin tayong na-receive na complaints dito at una-una na dito ang Iriga City. Ako po hindi taga Iriga City, hindi ko po to distrito to, pero marami pong nag-complain sa akin. Ngayon, Mr. Chair, we issued a subpoena to Mayor Madel ALFELOR on July 9. Before I extensively ask questions regarding the SAP, she answered the committee through the Speaker Cayetano and Chairman Alvarado. In her July 11 letter, minention niya that she is saddened. Ito po, quote, I am saddened by the diminutive mind of the person or persons who concocted all the lies just to malign my good name. Mr. Chairman, bago tayo mag-umpisa sa hearing, linawin po rin muna ni Mayor Madel ALFELOR, ano ba ibig sabihin niya? Sino ba ang tinutukoy niya na person or persons who concocted lies? And what lies is she saying, Mr. Chair? Okay, bago po sumagot ang ating pong mayor na galing po sa Iriga City, nakapag-take na sila ng oath sa ating secretariat. Tatanungin po natin ang mayor ng Iriga City, si Mayor Madel ALFELOR, Gasmen, na sagutin po ang katanungan ng ating pong kasamahan na Deputy Speaker El Rey VILLAFUERTE. Kung sino po ang inyong tinutukoy sa inyong pong sulat kay Speaker Alan Cayetano at sa ating pong Chairman Jonathan Alvarado. You can answer and you are now recognized. Thank you, Mr. Chair. Good afternoon to everyone, to all the members of the committee, especially Ma'am Nina, who happens to be from Iriga City also. Good afternoon. I am referring, sir, to all the things that were posted in social media, particularly an account called Bicol Politics and Rinconada Secret Files. Those are accounts. They are alleging that I corrupted the money that has been downloaded to Iriga City exclusively for SAP distribution. Also, yun pong mga radio stations, and then it's all in the radio. So when I was invited, at least I am very thankful that at least I can exonerate myself from the allegations that were posted in the social media and the radio as well. Mr. Chair, Mr. Chair, kasi yung sulat niya, diminutive mind of person or person eh.
Hindi naman niya sinabing Facebook account or radio stations. So may I remind lang the Honorable Mayor na she should not insinuate and make statement like this kasi it implies to congressmen. Mali po yung sinasabi niya tapos sabihin niya, wala naman po tayong pakialam po sa Facebook account at radio station. This is a hearing of Congress. We invited you to precisely to hear your side. At the same time, 3 of the people accusing you are also here. This is a fair trial, Mr. Chair. Then, isa pa. She posted a Facebook post. Ito po. Pinrint ko. Sinabi niya na my conscience is very clear. DSWD gave the money to the people who deserves it and who are in need. Almost all belong to poverty line. Ang tanong ko po, Mr. Chair, and I would remind the Mayor that she's under oath. Sinabi po niya, DSWD raw ang nagbigay ng pera ng SAP. Ang tanong ko, DSWD ba ang nagbigay ng SAP, Mr. Chair, o hindi? Okay, tanongin po natin ang DSWD. Hindi, Mr. Chair, let her answer. Okay, tanongin po natin ang you are directing. No, I'm directing the question, Mr. Chair, to the Mayor. Mayor, sinabi niya DSWD po nabigyan ng money who deserved it. So maybe she can answer with a simple yes or no. Mayor, you can answer back. Yes, Your Honor. It was that group, the DSWD. They have their own team who are responsible for the distribution, including the person who is holding the money, the banded personnel. They are responsible for the distribution of the amelioration to the barangays. So, Mr. Chair, she's under oath. Sinabi niya DSWD na bigay. Tanungin po natin ng DSWD. Mr. Chair, Secretary Rolly, kayo ba po ang nagbigay under your department ng SAP po sa Iriga City? Directly sa tao po? Mr. Chair, Your Honor, Secretary Rolly, you are recognized. Director Arnel of the Regional Director of Field Office 5 to answer that question. He is on the Zoom right now, Mr. Okay, Chair. the Chair recognizes the Director of Region 5, Director Arnel Garcia. You are recognized. Please answer. Ng SAP ay ito po ay allocated sa LGU at ang LGU po ang nag-allocate po ng SAP. Mr. Chair, ano lang, to clarify, Director Arnel Garcia of the DSWD, ang tanong ko po, Mr. Chair, sino ba po ang nagbigay ng SAP sa beneficiary directly? DSWD ba o city government? LGU po, city government po at covered po yan ng MOA. Mr. Chair, very clearly, unang tanong ko pa lang, under oath si Mayor ALFELOR, hindi po niya sinasabi ang totoo. Sinabi po niya DSWD nagbigay, pero malinaw naman po na siya po under her department ang nagbigay. So I'm just laying the ground na first question ko pa lang po ay hindi na po siya nagsasabi ng totoo. My next question po. Admittedly, wala pong kasagutan si Mayor ALFELOR. Hindi niyo po ba sasagutin yung sinasabi po ng Regional Director na ang sabi po ng Regional Director ng Region 5, hindi daw po sila ang namigay ng pera, kundi ang namigay ng pera po ay ang LGU. Pero ang alegasyon, ang sinasabi po ninyo, kayo po ang nagbigay po ay ang Region 5. So maaari po kayong sumagot o maaari hindi po kayong hindi sumagot. You are recognized, Thank Mayor. you, Mr. Chairman. I just want to explain how the system works in Iriga City. Yes, the funds has been downloaded to LGU, and it has to be withdrawn by bonded personnel. However, the CSWD created a team, Your Honor. They have 6 teams comprises of the DSWD from the region, because there were 7 DSW social workers,
7 social workers from the region. And then we have our social workers in Iriga, and then the bonded personnel, photographer, and other volunteers. Mr. Chair, So, Mr. Chair, Okay, Mr. Chair, with all due respect to the mayor. yes, yes, Villafuerte, please. Pasensya, marami kasi akong gustong katanungan. Ang tanong ko lang po, under oath, kung DSWD nag-distribute, sabi niya, oo, dininay naman. So, let's move forward kasi alam naman po ng lahat na ang nag-distribute si city government. In fact, may MOA ang DSWD with Iriga City. So, iba po ang DSWD sa city SWD. Iba po yon. So, yun lang. Then ano po, Mr. Chair, marami kasi akong katanungan alam mo kasi, nung inimbita po natin si Mayor Madel, sumulat po siya na sinabi po niya na hindi raw siya makakapunta sa hearing dahil immunocompromised raw siya at may type 2 diabetes. Kasi alam mo, ang ano ko lang kasi, ang nagduda lang kasi kami dito, Mr. Chair, dahil alam mo, pag may taong pinapatawag, biglang nagkakasakit. Public knowledge naman po sa amin sa Iriga at sa aming lugar, ang pagkaalam namin, wala naman po siyang immunocompromised and hindi naman po siya type 2 diabetic. So again, Mr. Chair, tatanungin ko ulit under oath kay Mayor Madel, talaga bang immunocompromised ka at may type 2 diabetes ka? Pakisagot lang po, Mr. Chair, yes or no po? Mr. Chair, ako po ay immunocompromised. I'm type 2 diabetic. In fact, nag-i-insulin po ako every day. Victoza ang ginagamit ko po. Okay. At ano naman po ang iniinom mo? Metformin po. Sandali, Mr. Chair, I have the floor. Bago po kayo sumagot, Okay po. i-recognize po muna kayo ng chair. The floor is with DS El Rey VILLAFUERTE. DS El Rey. Gusto ko lang Go malaman, ahead. ano ba ang iniinom? When was she diagnosed as type 2 diabetic? And when was she diagnosed as immunocompromised, Mr. Chair? Maybe she can just cite a date or year. You can answer now. Yes, Mr. Mayor. Chair, Your Honor. I was diagnosed last year. In fact, nag-submit ako ng medical certificate sa governor that I am type 2 diabetic kasi nagpa-check up po ako and nag-i-inject po ako ng Victoza. Tapos po in the afternoon, I drink metformin. So, Mr. Chair, last year po siya na diagnosed as immunocompromised. Tanong ko lang, may iniinom ka bang gamot for being immunocompromised? As of now, wala po. Only that nag-depend po ako sa mga releases of the Department of Health that once you're a diabetic, once your blood pressure is high, you are immunocompromised. But as of now po, I'm drinking vitamin C to boost my immune system. So, Mr. Chair, so wala po siyang iniinom na immunocompromised. Di ba po tinignan ko po sa direct definition and sabihin ng immunocompromised, ang sabi po doon ay sa person merong weak immune system. Di ba nabalitaan po natin nagkaroon ng COVID December? Pero di ba Mayor ALFELOR, di ba kung immunocompromised ka, bakit ka nagbiyahe sa Spain noong March, nakasagsagan ng COVID, kung immunocompromised ka? Mr. Chair. Sagutin po natin, Mayor Mr. ALFELOR. Yes, I am the treasurer of UCLG World, Your Honor. It is the first time and the first meeting of the UCLG World, so I am obliged and mandated to attend the meeting. However, during the time in Barcelona, wala pa naman pong COVID cases, wala pa naman pong positive. I was talking to the mayor of Barcelona, wala pa naman po. And it just so happened na pagdating ko po, I quarantined myself for how many days. Tapos, doon na po yung COVID. Nag-surge, Your Honor. Anyway, Mr. Church, for on the record, may COVID na po sa Spain ng May, much as contrary to what she's saying. And she mentioned that she went to Spain because she's the treasurer, despite the fact, allegedly, that she's immunocompromised, and yet she does not want to attend the hearing, but she was willing to go to Spain. Anyway,
Pagbigyan po natin siya. I just would like to show a picture kasi last year, designated siyang immunocompromised. This year, immunocompromised na siya, may COVID, and yet she goes around Iriga City not wearing a mask. Ayan po ang picture, oh. Ang tanong ko lang po, di ba bawal po ang maglikot ng bawal po mag-ikot ang isang opisyal ng gobyerno in public na walang mask, especially si Mayor Madel po, na immunocompromised. Kasi napakalakas ng lobo po. Nag-iikot po siya, wala po siyang mask. Lahat ng katabi po niya may mask. Pero siya po walang mask. I just like to, nag-iikot pa siya. Ito may mask siya, pakikita ng iba. Nag-iikot po siya sa kalye, nagtatraffic po siya despite being immunocompromised. Sandali lang po. Sige po, okay. Yung pinapresent niyo po ba ay tungkol din sa pagdidistribute niya ng ano? Hindi, I'm laying the predicate po, Mr. Okay, Chair. sige, Mr. Chair. Sinasabi ko lang na immunocompromised po siya, and yet nagbibigay siya mismo nagbibigay ng SAP, tapos sabi niya DSWD raw, pero siya po nagbibigay. So I'm just laying the predicate before I ask questions kasi may tendency po kasing magsinungaling po ang mayor, kaya nililay ko lang yung predicate. Okay, you can go Ngayon, ahead. ang tanong ko po, gusto ko lang mapakita kasi para nakikita ng publiko na isang mayor na sinabi DSWD ang nag-distribute, hindi pala, immunocompromised, and yet she's compromising the safety of their residents. Anyway, ang tanong ko po kay Mayor, di ba meron kayong MOA with DSWD and the city of Iriga with regard to SAP distribution? Mr. Chair, maybe she can answer yes or no. Please answer, Mayor ALFELOR. Mr. Chair, yes, we have a MOA. In the MOA, I read it, she signed it. May we ask the mayor if she clearly understood the MOA? Did she sign it? Please answer With again. reading it, Mr. Chair? Please answer, Mayor. Yes, Your Honor. Thank you. Alam pa po ni Mayor, gusto ko lang pong tanungin kay Mayor, alam pa po niya ang diferensya ng formal at informal sector? ALFELOR. It was only explained to me, sir, during the time that there was when Regional Director Garcia called me up. Which was when, Mr. Chair? Only recently, Your Honor. And based on my knowledge, I called Director Arnel. Sinabi niya, doon lang niya naintindihan ng difference ng formal-informal after nag-hearing tayo na inallege na natin na nagbigay siya illegally ng SAP beneficiaries. And I think Director Arnel can confirm that sinabihan siya ni Arnel yung ginawa niya sa pagbigay ng sa formal sector ay illegal, doon lang niya po na intindihan ang difference ng formal at informal. So gusto ko lang explain, Mr. Chair, lack of knowledge and ignorance does not free officials from liability. Kasi inamin po niya na doon lang niya nalaman. Ngayon, ang tanong ko po kay Mayor, alam mo na ba po, based on that conversation, ang difference ng formal at formal sa informal? Yes, Your Honor, only during that conversation. So, ano po ang difference ng formal sa informal? Pakisagot lang po, Madam. Well, he intimated that the formal belongs to those companies and institutions that are under DOLE, that they can claim ameliorations from DOLE and other company and other national agencies, but not the SWD, Your Honor. Anyway, Mr. Chair, nalulungkot po ako na hanggang ngayon hindi pa po alam ni Mayor Madel ang ibig sabihin ng formal at informal. Ang informal, Mayor Madel, for your information, are those persons self-employed na hindi nagbabayad ng tax at hindi nag-receive ng payroll. Ang formal are those employed and may payroll at nagbabayad ng tax. So, nagbigay ka ng SAP, as mayor, you signed the MOA, over 70 million ang dinistribute mo without the knowledge of formal and informal sector. So at least may admission po siya. Ang tanong ko ngayon, ang reason kasi ng hearing na ito, nandito po ang DSWD is,
Secretary, si Mayor ALFELOR po ay nagbigay po ng SAP sa formal sector po sa University of Northeastern Philippines, Secretary, na pagmayari ng kanilang pamilya, binigyan niya po ng SAP yun, niliquidate po niya sa DSWD ng May. Dito po ang liquidation ng May na certified by Mayor Madel, certified ng City Social Welfare Department. Niliquidate po nila at nung nalaman po nila nag-hearing dito, allegedly pinabalik niya. Pero in reality, hindi naman binalik. Kasi marami rin po kaming testigo na binalik. So this is a case of a mayor doing an illegal act. But we will give her the chance to answer. My question is, Mayor Madel, binigyan mo ba ang empleyado ng UNEP na ikaw ang pagmay-may-ari ng SAP beneficiary? Binigyan mo ba sila ng SAP? Mayor Madeline, we are reminding you that you are under oath. You may answer now. I have known that these people, these employees, nag-apply po sila sa barangay, Your Honor. And when they applied, they were given, nabigyan po talaga sila ng amelioration. Kasi first and foremost, ang procedure po kasi, di ba, it is verified and assessed by the social worker, and at the same time, it was also verified by the social worker from the region. So when they admitted it, when they accepted it and approved it, sila, doon naman po ako nagdedepende, Your Honor. So kung in-approve po ng social worker from region, that means yun din po yung pagkakaintindi po nila. Mayor Madeline, puputulin ko po kayo. Ako po ay dati pong mayor ng Santa Rosa at meron po tayong ginagawang MOA with DSWD. At kapag nagkaroon po tayo ng MOA sa dinadownload po nilang pondo, nag-a-assess po at nag-validate ng mga tao sa ating syudad ay walang iba po kundi nang gagaling sa CSWD sa ating pong LGU. At hindi po to na binabalidate ng DSWD. Kaya in other words, kapag ang pondo po ay na-download sa atin sa LGU, tayo po ang may responsibilidad sa pondong yun, pati na po ang ating pong CSWD. Mr. Chair, Mr. Chair, Go ahead. Mr. Chair, can I be recognized? DS Villafuerte. So, inamin po niya na binigyan po ng SAP ang hindi dapat at sinasabi niya na hindi daw niya alam yon at yung city welfare officer raw ang nagbigay nun with the concurrence of the DSWD region. Pwede ba nating tanungin briefly kung talagang nag-concur ang region doon sa pagbigay ng SAP sa private school na pagmamayari ng kanilang pamilya? Nire-recognize po natin ang Region 5 Director, si Director Arnel Garcia, pero gusto po nating iparating sa ating pong mga kababayan na ang ginagawa po nating pagtatanong sa mga katulad dito sa ating pong naimbitahang resource speaker na si Honorable Madeline ALFELOR ay upang ating pong malaman kung ang ating pong mga LGU sa buong Pilipinas na nagkaroon po ng MOA sa DSWD ay ginamit nila ng tama yung kanila pong perang pinagkatiwala ng national government. Kaya ito po ay isa sa mga kaso na aming pong dinidinig upang sa ganon, kung meron pa po tayong mga kaso sa iba't ibang lugar sa ating pong bansa, ipag-alam po ninyo dito sa House of the People at didinggin po natin ang ganitong klase ng problema. Region 5 Director, Director Arnel, you are recognized. Magandang hapon po. Yun po, una muna po, yung MC9 na kung saan po kung nakalagay ron yung mga eligible at saka mga may exceptions, yung ineligible, ay yan po ay dinistribute namin at inorient po namin ang mga LGU bago po sila nag-sign ng MOA. So alam po nila ang nakalagay ron kung formal or informal. Since ito po ay transfer of funds, tama po kayo, ang nag-identify po nito ay ang city, ang local social welfare unit. At doon po sa SAC form, ang once na inassess po ito ng city,
ang pumipirma po sa SAC form ay ang barangay captain at ang CSWD o ang local social welfare officer. Hindi po ang regional social welfare office. Anyway, Mr. Chair, malino naman dininay ni Director Arnel na yung statement ni Madel ay hindi po totoo, no? Gusto ko sanang i-remind ulit si Mayor, please, sagutin lang natin ang tama. Ang sabi niya, binigyan raw dahil nag-apply. Secondly, hindi naman raw siya may kasalanan yung city. Ang tanong ko ngayon, paano niyo naman na-identify yung pagbigay sa UNEP? Sino nagbigay ng SAC form sa employees, teachers of the private school? Sino nagbigay ng SAC form? Mr. Chair. Can answer, Mayor Madeline? It's the barangay, Your Honor. Mr. It's the Chair, barangay who gave the SAP form. Okay, you're under oath. Sinong barangay ang nagbigay? Marami po. Yung iba po, when we conducted an investigation and then Hindi, when Mr. Chair, Iriga sagutin lang Garcia muna. told me about Mr. Chair. it. Please answer directly Opo. po sa tanong na tinatanong po ng ating pong Deputy Speaker El Rey VILLAFUERTE. Pakisabi Please lang, answer Mr. Chair. directly po. Mr. Chair, Barangay, pakilinaw lang, where- sabi niya po, Mr. Chair. Bago po sumagot ay ibabato po sa chairman ang mga katanungan at ang inyo pong kasagutan. Deputy Speaker VILLAFUERTE, Mr. again, Chair, you are recognized. Mr. Chair, marami kasi yung katunungan. Nandito po ang secretary. Ayaw naman natin salayang ng oras nila ang publiko. Simple lang yung tanong ko. Sabi niya, pinadaan daw sa barangay. Maybe pangalanin na lang niya kung sino mga barangay captain ang ina-allege niya na nag-distribute ng SAC form sa mga teacher. You can answer po kung sino po Mr. yung mga Chair, barangay. kung saan po sila nag-apply, if the respective barangays po, doon po sila nag-apply. Ano pong pangalan? Meron pong barangay San Jose, meron pong barangay Francia, meron pong barangay San Miguel. Pwede po ba nating ma-identify yung pong mga pangalan ng mga kapitan? Anyway, Mr. Chair, sinagot naman niya yung tanong na sa barangay dinistribute. Confirm ko lang ulit, Mr. Chair. Sa barangay dinistribute ang SAC form ba? Yes, sir. Okay. Mr. Chair, meron kasi dito akong affidavit ng 3 teacher na sinabi po nila yung SAC form hindi dinistribute sa barangay. Dinistribute mismo sa eskwelahan. Tinext po ng mga tauhan niya yung teacher na 8 o'clock, April 29 tinext. Pumunta kayo sa April 30. Nandito po ang affidavit, Mr. Chair, bibigyan ko kayo ng kopya. Ng 3 maestra na nakareceive, tinext po sila ng mga tauhan ni Mayor Madel. Sinabi, pumunta kayo 8 a.m. sa UNEP at dadating si Mayor Madel ng 1, siya ang magbibigay ng SAP. Tanungin ko ulit si Mayor Madel, pagkakataon ulit, ikaw ba nagbigay ng SAP? Hindi po, Your Honor. Okay. Mr. Chair, sinertify rin dito sa affidavit na to na 8 o'clock binigay yung SAP. Ang ginamit ay Xerox copy ng SAC form in violation of the DSWD circular. Hindi pinadaan sa barangay. Section Memorandum Circular 4 as per the MOA clearly states house-to-house distribution. The barangay personnel shall accomplish the SAC. Sabi ko lang, Mr. Chair, from the start up to now, nagsisinungaling po ang mayor. Nandito po yung 3 teacher na naka-affidavit po sila na hindi barangay ang nagbigay sa kanila. Una. Pangalawa, mismo si Mayor Madel ang nagbigay ng 5,000 sa kanila at sinabi po niya, hindi siya. Nandito po ang affidavit, Mr. Chair, at kung mamarapatin po ninyo, nandyan po ang mga teacher ngayon. Pinapunta ko po as a surprise witness dahil pakiramdam ko, sasabihin ni Mayor Madel na hindi siya nagbigay. Okay. Nandyan po sila. Maybe we can adjourn for 5 minutes. Okay. And we can call the 3, suspend the, sorry. Okay. We can call this DSL Ray, can you kindly submit to us first the affidavit at pagkatapos po na ma-check po ng ating pong secretariat ang authenticity dito pong affidavit na to, saka po natin ipapatawag yung mga gumawa ng affidavit na to na nandito na po sa mga oras na to. But for the meantime,
before we Suspend suspend. my first question. Tinanong ko kay Mayor Madel kung DSWD ba ang nagbigay ng SAP. Sabi niya, oo. Pero sabi ng DSWD, hindi. So first, sinabi po niya, nagsinungaling po siya. Then secondly, tinanong ko siya kung alam niyo po ang difference ng formal at informal sector. Sabi niya, nalaman lang po niya yan after ng hearing natin na nag-consult siya kay Director Arnel. So ang point ko lang is nagpirma siya ng MOA, hinandle niya po ang 70+ million with an excuse na hindi niya naintindihan. Then thirdly, sabi ko, nakareceive ba ang mga empleyado ng UNEP na sila ang pagmamayari ng SAP? Sabi niya, oo. Pero sabi ko sa kanya, tinanong ko po siya, Mr. Chair, kung sino nagbigay ng SAC form, sabi niya mga barangay captain raw sa barangay. Samantalang may affidavit po tayo, may witness, na nagsasabi na hindi po totoo yung sinasabi niya, dinistribute po yung SAC form mismo sa eskwelahan in contradiction, in violation of the DSWD memo circular. Then tinanong ko po siya, Mr. Chair, niremind ko po siya na bawag siya magsisinungaling, tinanong ko siya, ikaw ba nagbigay ng SAP sa empleyado? Sinabi po niya, hindi. It's on record, it's in video. Nandito po ang tatlong teacher na makakapagsabi na hindi siya nagsasabi ng totoo. Pero bago ko po, Mr. Chair, tawagin po yung tatlo, nandito po ang DSWD para mabigla po sila sa karumal-dumal na pag-aabuso at pag-abuso ng SAP sa bayan at syudad ng Iriga. Papakita ko po sa inyo dito ang slide. Ito, pakikita ng slide po, yung sa cash assistance payroll. Cash assistance payroll slide. Glenda, pakitingin po nito kasi grabe po ang illegal na nangyari sa Iriga eh. Number one, hindi makita, explain ko na lang, Mr. Chair. Nagbigay sila sa formal sector, employed, illegal. Hindi nila finalo ang protocol, illegal. Tapos ito pa, Mr. Secretary, Mr. Chairman, nagbigay sila sa isang Marcela ALFELOR na empleyado po ng eskwelahan, pero po, hindi po siya residente ng Baaw. Residente po siya ng hindi po siya residente ng Iriga City. Residente po siya ng ibang bayan, hindi siya qualified, may trabaho siya, binigyan po siya ni Mayor. Nakalagay po dun sa form na taga-barangay San Roque siya, pinirmahan ng barangay Kagawad, nakaalyado ni Mayor Madel, pero taga-Baaw po siya. Ito naman si Juvie Calabines, nag-receive rin po ng SAP under the Iriga funds as per MOA, pinirmahan din po ng Kagawad, pero po taga-bayan po siya ng Buhi. So malinaw po, multiple po ang violation. Ito naman po si Juanito Esplana, teacher, hindi qualified. Residente po siya ng San Roque, Baaw, ibang bayan, binigay po sa Iriga. So malversation po of public funds. Next. Ito naman po si Nacario Dennis sa Canelisa Nacario. Teacher, may financial capability, hindi qualified, binigyan. May payroll, may pirma. So, next. Ito po si si Rudyard Pesino, empleyado ng eskwelahan na pagmayari ni Mayor Madel, residente po ng Santa Clara, Poblacion, Buhi, pero ni-register po siya as recipient ng SAP sa San Roque, Iriga, pinirmahan ng Barangay Kagawad, falsification of public documents. Hindi taga-Iriga po, pero binigyan po ni Mayor Madel, sinamit po niya sa DSWD na fully liquidated siya, na alam naman po niya na illegal to. At later, I will further prove na siya po mismo ang nagbigay ng pera na dinideny po niya. Dito naman po si Irenea Badiola, empleyado rin ng eskwelahan na pagmayari ni Mayor Madel, taga Santa Cruz, Baaw, Camarines Sur, and yet sinabi niya taga Iriga. Bibigay ko po lahat ito sa DSWD, DILG, NBI, lahat ng law enforcement agencies para malaman po nila to. Ito naman po, si Onyx Soto, residente po ng Iriga City, hindi po siya qualified ng SAP. Residente po ng San Jose, Iriga City,
pero dineclare as recipient ng SAP sa San Roque. So falsification na naman. Tinatago po nila ang mga lugar at Mr. Chairman, alam mo naman po 'di ba yung SAC form, may nakalagay po doon na may nakalagay po doon ang pangalan, ang address, ito po. At may nakalagay dito trabaho, Sec. Para malaman natin kung may trabaho sila. At umbestigahan po nyo, hindi nila pinaamin, dinoktor po, na nagtatrabaho po sila sa eskwelahan. So, napakaraming violation po. Then ito pa po. Next. Yung kapamilya po na isang punong barangay na ang pangalan Darcy Go, punong barangay po. Binigyan po niya ang kapatid niya, pamangkin niya, na hindi naman qualified. Bakit po? Next. Sana nakikita po ng publiko, yan po ba ang qualified makakuha ng SAP? Napakagandang bahay, napakarami pa ng sasakyan. Wala naman pong Deputy Speaker El Rey, magkano ang naibigay na SAP dyan sa may-ari ng napakagandang bahay? Yung mga kamag-anak po, kapatid, pamangkin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 po sila, Mr. Chair. At marami pa po akong pruebas na papakita. Next. Yung pamilya po nila, may negosyo po. Ayan, nasa General Merchandise, nagbebenta ng gulay, ng prutas. Merong kainan ni RC. Meron po negosyo, pero binigyan ng SAP. Next. Tapos ito po, nakakadisganado na po, Secretary, Chairman. Ang dami pong nanghihirap na qualified. And binigyan po ni Mayor Madel, ito isipin mo, Mark Aligo. Nakareceive ng SAP, nagbiyahe sa Singapore, nagbiyahe sa Malaysia, nagbiyahe sa Hong Kong. I mean, papatawarin ba po natin ng ganitong mga ginagawa? Next. Excuse me, Deputy Speaker El Rey. Yes. Secretary, ano po ba ang masasabi niyo tungkol dito? Kasi sa listahan ko po ng comment sa Facebook, napakarami talagang hindi pa nakakatikim ng SAP. At lahat po ay nagkiklaim na talagang mahihirap, mga Joda driver, mga nagpapadialysis patient, mga may sakit na diabetes. Pero meron po palang mga lugar, Sec, na nangyayari po ang ganito, mga mayayaman po ang nabibigyan ng SAP o mga kapamilya ng mga politiko ang nabibigyan ng SAP. Mr. Secretary, ano po ang inyong masasabi dito? Mr. Chair, Your Honor, meron po mga allegations sa mga iba't ibang lugar ng bansa. Sa mga ganung pagkakataon po ay nakikipag-coordinate po kami sa DILG, particularly sa CIDG, dahil mandato po nila ang mag-conduct ng investigation, lalong-lalo na po kung ang involved na personality ay official po ng LGU, Mr. Chair, Your Honor. NBI, kasama po natin ngayon ng NBI, ilan na po ang iniimbestigahan na mga opisyal ng gobyerno na inaakusahan ng katiwalian sa usapin ng SAP? Meron po ba nga datos po ang NBI? Mr. Chair, Your Honor, with your permission. Yes, Secretary. Opo. May I request Yusek Pamonag, meron po silang data sa mga allegedly nag-violate ng ating SAP implementation, Mr. Chair. Sige po, pakikinggan ko po si Yusek Pamonag, pero pakinggan ko po muna sandali ang NBI. Your Honor, I am Noel Bucaling from NBI Bulacan. I am the current agent in charge. The reason why I was sent by the Honorable Director Eric B. Distor is because on the onset of the distribution of the Social Amelioration Fund program, we were the ones who filed the first cases of social amelioration theft, as we call it. In our anti-graft division, I think there are still many pending investigations and for filing of cases. But
as far as the Bulacan District Office is concerned, we have already filed 3 cases that served as deterrent so that many LGUs did not anymore dwell on that scheme. There are several schemes, 3 different schemes that we have uncovered. That is the reason why I do believe that we became trailblazers in this kind of investigation. And the data, I could request, Mr. Chair, that Attorney Cathy Remigio of the Anti-Graft Division, so that be recognized. She is on Zoom because she has the greater picture of the entire country. Yes, NBI via Zoom, you're now recognized. Thank you, Mr. Chair. I'm Catherine Campuzano Remigio. I'm the acting chief of the Anti-Graft Division. I coordinated with the different offices of under the regional and the district offices of the NBI. And for now, I have this data. We have 196 cases. Out of these 196 cases before the Anti-Graft Division and the other regional and district offices, 144 are still pending cases. 29 cases of this are with the Anti-Graft Division. And of these 196, we already filed 7 cases, 3 cases from the Bulacan District Office, 1 from the Dipolog District Office, 1 Isabela District Office, another from Lucena District Office, and the last is from the Bohol District Office. And we have so far closed 45 cases. With the Anti-Graft Division, we have 2 cases for determination or for evaluation or review by our legal division. Hopefully by August or this July, we'll be able to file 2 additional cases. Maraming salamat po. Ngayon naman po ipakinggan natin si Yusek Pamonag sa bilang po ng mga kaso na binabantayan sa buong bansa dito sa lokohan pagdating po sa SAP. Mr. Chair, based on the monitoring data on SAP complaints submitted by the PNP CIDG, this was dated 10th of July. There are 300 number of cases handled, and number of cases filed is pegged at 201. Now, number of probable suspect is also pegged at 916. And I would want to say that this number of suspects is divided into 2 groups. One is for elected public officials, and the other is for other personnel. For elected public officials, there are 385. And for other persons, there are 531, totaling to 916. Maraming salamat, Yusek Pamonag. Sa kaalaman po ng lahat, hindi po pinag-iinitan dito si Mayor ALFELOR ng Iriga. Lahat po talaga ng inaakusahan ng anomalya pagdating po sa SAP, sa pamimigay po ng SAP, ay papasadahan po nitong komite pong ito, at wala pong ni isa sa inyo ang makakawala pagka kayo ay sumubok na gumawa ng kalokohan dito sa SAP, sapagkat napakarami po sa ating mga kababayan ang nagrereklamo, hindi pa nakakatanggap, dapat sila makatanggap. Hindi po katanggap-tanggap sa Pangulong Duterte, kay Speaker Cayetano, lalong-lalo na po sa lahat ng bumubuo ng komiting ito na sa katiwalian lamang mapupunta ang ayuda na dapat ay talagang makuha ng mabilis ng taong bayan. DSL Rey, pakituloy po ang iyong pagtatanong. Hindi, Mr. Chair, siguro malinaw naman natin, dito po ang publiko na kinununood, dito ang DSWD,
na napakaraming proof na may affidavit itong mga ginawang anomalya ng mayor ng Iriga. Pero papagpatuloy ko pa rin, bibigyan ko pa rin siya ng tsansa kahit na patuloy ang sa kanyang hindi pagsabi ng totoo. At nililinaw ko lang, hindi po natin siya hinaharas dahil alam mo naman, yung mga kababayan na kanya sinasabi binubuli raw siya. Hindi ka namin binubuli. Importante lang, sabihin mo lang ang totoo. And the committee will decide, and the public, kung ano ang dapat gawin sa mga nagkasala. Tanong ko lang, Mr. Chair, pinakita ko po na ang mga teacher na hindi qualified, binigyan niya, sila ang may-ari ng eskwelahan, binigyan niya, at marami pang iba. Mga kaalyado niyang kapitan, kamag-anak, binigyan niya. May tanong ko lang, Mr. Chair, kay Mayor ALFELOR, nagbigay ka ba ng SAP sa kamag-anak mo? Mayor? Mr. Chair, wala po akong naalala na binigyan kong kamag-anak ko. Mr. Chair, Kaya lang sa probinsya po, Your Honor, kahit distant relatives, di ba po, magkakapinsan, even nga si Congresswoman Taduran, sinasabi nila na distant relative. So, yun po. Sinasabi po, di ba, although we're not really relatives, but sometimes sinasabi nila na, oh, meron kayo, your distant relatives. So, di ba po pag sa probinsya, madaming magpipinsan. So, sa pagbigay po, there were 15,800. It would be difficult and it would be hard to remember if, kung nakabigay ka nga po. And also, hindi naman po talaga ako ang nagbigay. Ang proseso po kasi po talaga namin sa Iriga, meron pong social worker from the region. So pag ginawa na po yung payroll ng social worker from Iriga, there's a social worker from the region who verifies and assess. So once you're in the payroll already, it does not follow na you will be recipient. Ang ginagawa nila, pag ina-assess nila na disqualified, they automatically remove from the payroll. So, hindi po ako ang nag-a-approve. Ang nag-a-approve po is the barangay captain, the social worker, verified by the social worker from the region. Yan po ang proseso namin. Deputy Speaker? Yeah. Mr. Chair, yung tanong ko lang naman kasi napakasimple. Ibahin ko yung tanong ko po, Mr. Chair. And, ang tanong mo po kanina, Deputy Speaker, ay kung meron siyang binigyang kamag-anak. Okay, ganito na lang tanong ko kasi sinabi niya marami raw nagkiklaim ng kamag-anak eh nag-i-evade na yan. Tanong ko lang, meron ka bang binigyan ng SAP up to third degree of affinity and consanguinity? I-limit natin. Third or fourth. Yun lang. My question, I will rephrase, Mr. Chair. May we ask the Mayor of Iriga City if she has given, when I say has given, the city, kasi she might have a misunderstanding na siya mismo. Although kanina, sinabi niya, hindi raw siya namimigay, pero I will disprove her statement na siya mismo nagbigay. But in this part, my question, Mr. Chair, is, has the city government, under your jurisdiction, given a SAP to a relative up to fourth degree of consanguinity and affinity? Yes or no? Mayor? Yes, Mr. Chairman, I really don't remember because it's sila naman po ang nagbibigay talaga ng SAP and sila po talaga gumagawa ng payroll and wala po talaga akong alam dun sa proseso. Mr. Chair, so, hindi excuse me, Deputy Speaker El Rey, Mayor, maaari po ba nating malaman sa mga kasama natin ngayon mula sa DOJ, bisita po natin ngayon ng DOJ, maaari ba nating malaman kung pinapayagan ba ang isang chief executive na magbigay ng ayuda o SAP ng pamahalaan sa kanyang mga kamag-anak? DOJ? Kasama pa po, kung wala po, maaari po ba nating marinig mula sa DILG? Kasama po natin ang DILG. Si Yusek
Jonathan Malaya. Yusek Malaya. Okay. Wala rin. Sana po ay maimbitahan natin sila muli, Comsec. DSWD, maaari niyo po bang sagutin po yung katanungan? Mr. Chair, Your Honor, anybody is qualified for SAP as long as he is within the informal sector. At doon po sa JMC1, in-identify po natin doon yung mga persons who are in the formal sector. Pero po kapag ang isang beneficiary belongs to the formal sector, then may responsibility man ang person na yon, whether he is a local chief executive or a barangay official, Your Honor. Maraming salamat, Secretary. Yes, Deputy Speaker Villafuerte. Mr. Chair, gusto ko lang tanungin, maybe answerable by yes or no. Nagbigay ba siya sa kamag-anak niya ng SAP up to 4th degree of affinity or consanguinity? Maybe yes or no lang, Mr. Chair. Marami po kasi akong gustong ipakitang ebidensya. Baka masagot po ni Mayor po yan. Mayor? I reiterate my answer, Your Honor. I really don't remember. Wala po talaga akong maalala. And I guess even if, well, it came from Secretary Bautista na as long as they are qualified, I don't think that a relative should be... Alam niyo po, Mayor, hindi naman po tinatanong dito yung legality po, sinabi ni Secretary Bautista, pero kailangan niyo pong sagutin sa buo niyo pong kaalaman yung tanong ni Deputy Speaker El Rey, ito man ay legal o hindi. I really don't remember, Your Honor. Hey, Mr. Chair, sinabi... Habang nagpapalit pa po ng mikropono si Deputy Speaker Villafuerte, ipapaalala ko lang po sa iyo, Mayor, na Section 11 po sa Rules of the House, kung kayo po ay Section 11 po sa Rules of the House, under contempt po, Mayor, kung po kayo ay susubok na i-evade o susubok na kalimutan yung mga dapat po ninyong natatandaan, nakatanungan sa inyo, ay pwede po kayong hatulan ng contempt. Datapot ayaw po namin itong gawin, ipinapaalala ko lang po sa inyo kung ano po ang maaaring consequence pag po hindi nyo sasagutin sa inyong buong kaalaman yung tanong ng isa po sa kahit saan po sa ating mga membro, Mayor. Yes, Deputy Speaker Villafuerte. Mr. Chair, kasi ulitin ko, sinabi niya, hindi naman ako gumawa niyan, mga city welfare officer, hindi raw siya nagbibigay. Ulitin ko lang, pinakita ko na to kanina eh. Siya mismo ang nagbibigay ng SAP. Siya mismo po ang nagbibigay ng form. So, parang may amnesia. Pakita ko lang to kanina na siya nagbibigay, tapos sinasabi niya hindi siya nagbibigay. Pakiulit nga yung pakita yung namimigay siya ng SAP form na walang mask. Yung number 1 to 9. So, Mr. Chair, paulit-ulit kasing Ito, nakita mo, nagbibigay siya, walang mask. Next. Mayor, excuse me, Deputy Speaker El Rey, natatandaan mo po ba yung mga picture na yan? Sige, next. Next, patapusin po niyo ako, Chair. Next. Yung nabibigay, yan. Mr. Chair, ito, siya mismo ang nagbibigay ng SAP eh. Back. Sa Facebook account niya po namin ito kinuha eh. Back. Siya, siya mismo nagbabahay-bahay eh. Tapos sasabihin niya, hindi ko alam yan. Anyway, Mr. Chair, malinaw naman, siguro by now, ang publiko, alam naman na nagsisinungaling si Mayor Madel. Kanino ko pang pinapatunayan yan. Anyway, balikan ko na lang yung tanong. Sabi kanya yan, di siya namimigay. Pero yan po, testigo, ikaw namimigay. Galing po sa Facebook account mo yan. Anyway, ang tanong ko po, Mr. Chair, kung meron siyang binigay ng kamag-anak, sabi niya, hindi niya alam, may tanong po ako, kamag-anak mo ba
si Ronald Felix ALFELOR na dating mayor ng Iriga. Maybe yes or no lang, Mr. Chair, para I have a follow-up eh. Mayor? Your Honor, he's my brother. Okay. Opo. Kilala mo ba ang asawa ni Ronald Felix ALFELOR at pakisabi ng full name ng asawa ni Ronald Felix ALFELOR? Mayor? Grace ALFELOR, Your Honor. Anong middle name po, maiden name ni Grace? Lastrilla, Your Honor. So, Mr. Chair, si Ronald Felix ALFELOR is married to Grace Lastrella ALFELOR. Ngayon, kamag-anak po ni Mayor Madel, by marriage or affinity, a certain Armand Martires Lastrella. Pakipakita nga ng picture. Ito po si Armand Martires Lastrella, na brother-in-law po ni Ronald Felix ALFELOR, na kapatid po ni Mayor Madel, ay isang taga Naga City, hindi taga Iriga. And yet, nag-receive po siya ng SAP sa Iriga City. Pakikita, next slide. Ito po ang SAP form, Chairman. Nag-receive po siya, kamag-anak ni Mayor Madel, sabi niya, hindi niya alam, pero I'm sure alam niya yan, na taga isang Naga City, may kaya sa buhay na nakalagay po sa Memo Circular 9 sa mga disqualified sa SAP na pag meron kang financial capability, hindi ka pwedeng makareceive ng SAP. Nagbiyahe pa raw sa Amerika to. Kamag-anak ni Mayor Madel at hindi taga Iriga City. Mr. Chair, tanungin ko lang si Mayor. Sinabi niya, hindi raw niya alam. O ngayon alam mo na. Hindi ba as Mayor of Iriga City, you are responsible by the doctrine of command responsibility? You signed the MOA. Ikaw nag-sign ng MOA. Hindi po ang ibang tao. Ikaw po ang Mayor. Ikaw po ang nag-liquidate. Ano po masasabi mo na isang napakaraming tao, binigyan niyo po ng SAP na hindi qualified? Mayor? Your Honor, I would like to repeat, hindi po ako ang nag-a-approve. Hindi po ako ang pumipirma ng application. Hindi po ako gumagawa ng payroll. Hindi ko po talaga alam yan. I really don't know anything about that. And kung qualified naman siya, bakit po hindi siya pwedeng bigyan, if ever? Mr. Chair. So I'm just reiterating, Your Honor, na hindi ko po talaga alam yan. Kaya nga po may grievance committee. That's the reason why all these lists were all posted in the barangay hall so that people can see as to whether they are qualified or not. So if they have questions, they can usually go directly to the grievance committee of the DSWD region. And then the grievance committee will decide as to whether they are disqualified or not. And usually po, pag may disqualify, sinasabihan po ng social worker from the city na they have to return the money. So that's the reason why there's a grievance committee, Your Honor. Mr. Chair, ano lang kasi, siguro na ang daming nanonood sa atin, pag may ginawang mabuti sa social media, ikakalat, magandang magawa ni Mayor. Ngayon na huling-huli na, hindi raw niya kasalanan. And yet, uulitin ko, naging governor ako, si Deputy Speaker, naging Mayor. Hindi pwedeng sasabihin, wala namang masama kung qualified. Ulitin ko sa Chairman, hindi nga qualified. Taga Naga City, binigyan taga Iriga. May kaya, disqualified. Ngayon sasabihin niya, dito ang DSWD, tama po ba na sabihin ng isang alkalde, nakikinig bubuo ang buong Pilipinas, na pag may maling ginawa, nagmuwang, may kasalanan, DSWD? Ganun ba ho yun, Chair? Na siya ang inatasan ng DSWD ng kaban ng bayan para ibigay, tamain ang pagbigay. Ngayon na nahuli na mali, hindi qualified, sasabihin niya, i-grievance committee, samantalang meron pong dokumento dito, Mr. Chair, na pirmado po ni Mayor Madel na sinertify niya at niliquidate niya ang pera as of May 7. Tapos ngayon sasabihin niya, grievance committee, Mr. Chair, maybe siguro sagutin ng DSWD dito dahil kung ganyan ang nangyayari, ibigay na lang kahit sino, tapos sisihin ng DSWD po.
Bago ko po pasagutin ng DSWD, kikilalanin ko muna si Deputy Speaker Dan Fernandez. Well, makasingit ng konti, no, Mr. Chairman, dahil nga po yan ang mabigat na responsibilidad ng mga LGU. Kapag ikaw po ay nabibilang sa ekotibo, ay talagang yung responsibility, command responsibility ng mga department heads mo ay nakaatang din po sa iyo. Kaya pag-identify po ng ating pong mga opisina, ng ating pong mga head ng CSWD, DO po natin, ay dapat ay dinodouble check din po ng ating chief of staff, ng ating mga tauhan sa mayor's office. Na sa ganun po, nakikita po natin talaga kung yung ginagawa ng ating pong mga department head ay tama o mali. At the end of the day, Mr. Chairman, ay responsibilidad pa rin po ng chief executive kung sino ang pinili ng ating department heads. Yun lamang po ang gusto kong iparating, Mr. Chairman. Maraming salamat, Deputy Speaker Dan Fernandez. At pwede po bang sumagot ang DSWD kung kayo ang may sala sa mga ganitong pangyayari, DSWD? Mr. Chair, Your Honor, lahat po ng mga kasunduan, binabanggit po doon yung mga liabilities, accountabilities, ay nakasad po ito sa MOA. So, kung dedetalyahin po natin ang MOA, ay talagang binigay natin ng responsibilidad sa mga local government units ang pag-identify ng mga beneficiaries. Mr. Secretary, sa madaling salita, hindi dapat kayo ang sinisisi sa ganitong usapin. Tama po ba? Tama kung po merong hindi dapat bigyan na may kaya, kung merong kaya yung isang tao, sunod binigyan ng SAP, hindi dapat DSWD ang sisihin. Lalong-lalo na kung may MOA na. Ganun po ba ang inyong sinasabi, Secretary? Tama po kayo doon, Mr. Chair, Your Honor. Deputy Speaker El Rey I have VILLAFUERTE. here with me, I will submit to you the chairman in preparation of the committee report and possibly filing of necessary charges against Mayor ALFELOR, a certification signed by her that the said amount received by the Iriga City government and disbursed by the Office of the City Social Welfare and Development had been fully liquidated as evidenced by the attached payroll duly signed by the recipient, including the necessary documents appurtenant thereto. So niliquidate nila with the presumption na tama yan. Then secondly, Mr. Chair, tanungin ko ulit kay Mayor Madel, ikaw ba ang pumirma dito sa MOA between DSWD and LGU Iriga? At naintindihan mo ba ang MOA na to? Mayor? Yes, I am the person who signed the MOA. But ganito po yun. Iba-iba po kasi it's susceptible to various interpretations. Ang problema po, the entire guidelines was only handed down to the local government for a short span of time. And we are obliged also to distribute the money and at the same time prepare the SAC form in a very short span of time. So sana, Mayor, excuse me po. sana po ang nangyari. Gaano kahaba po yung span na sinasabi nyo? At ilang page po ba yung MOA na binigay sa inyo? That I can remember. Estimate lang Probably po. 7 pages or 8 pages. Your 8 Honor. pages. 7 or... Alam niyo po, bago po kami magbotohan, kwento ko lang po sa inyo, Mayor. Bago po kami magbotohan sa ABS-CBN, 40 pages po yung binasa namin. At siguro isa't kalahating oras po ay binasa po namin, inikot namin yung 40 pages, inisa-isa namin. Kaya nga po, doon sa pagkakapirma namin ng ABS-CBN, ako po yung naglagay ng reservation ko sa ilang mga violation doon, lalo na yung violation number 1, violation number 5. Sinabi ko na hindi ako sumasang-ayon sa violation number 1 at violation number 5. Nagawa ko po yun kasi binasa ko yung 40 pages po, napakahaba. Bagamat pinakinggan ko po yung buong hearing, binasa ko pa rin yung 40 pages. Kung po kayo nabigyan ng isang araw para po basahin po yung 7-page, Mayor, pwera na lang po kung siguro gatuldok po yung sulat na sobrang liit, mahirap po talagang basahin. Pero siguro sa isang oras, 2 oras, kaya na po siguro basahin yung 7 pages kahit gaano kadahan-dahan nyo pong basahin, Mayor. Yes, Deputy Speaker VILLAFUERTE. Mr. Chair, kasi kanina tinatanong ko siya sa mga bagay, sinabi niya hindi niya natatandaan.
Pero napabilib ako ni Mayor nung tinanong ko ilan pages ang MOA. Naalala niya, 7 pages. Ako po, bilang governor, hindi ko naalala yung pinipirma ko eh. Ibig sabihin, naalala ni Mayor yung pinipirmahan niya kasi naalala niya 7 pages eh. Pero ang tanong ko, Mayor, doon sa section 3 ng MOA, page 6, under accountability, kung wala kang kopya, babasahin ko sa'yo. The LCE and other officials of the LGU shall be held criminally, civilly, and administratively liable for acts of malfeasance, nonfeasance, and misfeasance done in the course of the implementation of the provisions promulgated therein. Malinaw po dito. Fully accountable po ang LCE. Ang ibig sabihin po ng LCE, para maintindihan ng publiko, Local Chief Executive. Ikaw po yun. So, ibig sabihin, ikaw, as the LCE, and other officials shall be held criminally, civilly, and liable for malfeasance, nonfeasance in the course of the implementation. So, hindi pwede sabihin, Mr. Chairman, na kasalanan ni barangay captain, kasalanan. Kasi malinaw po, nagpirma siya dito eh. My question is, do you now accept that you are criminally, civilly, and administratively liable for all acts of malfeasance, nonfeasance, misfeasance done in the course of the implementation of the provisions promulgated therein? Mayor? No, Your Honor. Mr. Chair, siya pumirma nito eh. What is the point of a MOA? What is the point of a MOA? What is the point of her signature if she will not honor it? Nandito ang publiko yung sa PD. Ano ibig sabihin nito? Basura pa po ba ito? No, Your Honor, I should also be given due process, Your Honor. Excuse me, Mayor, maghihintay po kayong tawagin ko po kayo o kaya tawagin po niya yung pangalan. We are giving the Honorable Mayor due process by answering eh. Nandito po nakikinig. Ang dami nga niyang trolls eh. Sinasabi, we support Mayor. Ang point ko is, you signed the MOA. You read the MOA. You know how many pages is the MOA. And you're saying you're not accountable? Mr. Chair, this is a clear violation of law. She signed something that she's saying now she's not liable. Anyway, your word does not matter that you did not, you will not honor this eh. Because Mr. Chair, she signed this. So she's criminally and civilly liable. So, sinasabi ko lang to, Mr. Chair, that since the start of the hearing, walang ginawa kundi magsinungaling po ang mayor. At sinabi po niya kanina, nung may official kausap po kayo, Chair, tinanong ko siya, ikaw ba ang nagbigay sa UNEP, University of Northeastern Philippines, na pagmamayari ng pamilya mo ng SAP? Sabi niya, hindi. Kaya, Mr. Chair, meron po tayong surprise witness dito, 3 teacher. Nandito po, ang 3 teacher na nakareceive ng SAP sa UNEP na mismo si Mayor ALFELOR ang nagbigay. So, Mr. Chair, may I ask the committee to conduct an oath to the 3 additional witnesses, Mr. Chair. I so move. The committee secretary is hereby directed to execute the oath of our 3 new guests. May I ask Ms. Dorica Dag, Criste Olasco Reynes, and Ms. Deosil Monte Mamina to please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth before this congressional inquiry, so help you God? Thank you. Yes, Deputy Speaker Villafuerte. Mr. Chairman, here with us is Ms. Dorica Dag with the sworn affidavit notarized, Ms. Christy Olaso Reynes with the sworn affidavit duly signed, Ms. Diosil Monte Maninang duly signed. Mr. Chair, with your permission, with your indulgence, si Ms. Diosil Monte signed an affidavit duly notarized. Sinabi po niya dito na ni-notify po sila na pumunta po sa University of Northeastern Philippines sa Iriga City sa April 30 at meron raw ibibigay na tulong ang city government or si Mayor Madel.
Nung umaga, pinafilapan sila ng form, ng social affiliation card form na Xerox copy na in violation of the MOA and circular, dahil bawal po ang Xerox copy ng dahil meron namang barcode yan and all. Tapos, nung 4 o'clock, dumating po si Mayor Madel, dito nakalagay, we went back to the chapel at 1 p.m. but we waited until 4 p.m. in the afternoon for the arrival of City Mayor Madel, riding a white SUV. Tapos sinabi po niya na bawal ito exact words. She apologized, Mayor Madel, for her tardiness as allegedly she had been busy with some other concerns. She thereafter cautioned us not to take pictures of the activity and not to announce the activity on Facebook or social media because no one should know about it as it was a secret activity. So, nandito po yung witness na yan, Mr. Chair, kung pwedeng ma-recognize si Ms. Josil, papakonfirm ko lang kung totoo yung sinabi niya sa affidavit niya na naka-receive siya ng text para pumunta sa UNEP. Una, pangalawa, kung pinafilapan sila ng social amelioration form sa UNEP bilang pagpatunay na hindi po yan finilap sa barangay dahil sinabi po ni Mayor Madel, finilapan raw sa barangay. Then thirdly, sinabi rin ni Mayor Madel, hindi siya nagbigay ng pera. And tatanong ko kay Josil mamaya, i-confirm ko sa kanya kung mismo si Mayor Madel ang nagbigay ng SAP sa kanya. So Mr. Chair, maybe we can recognize Ms. Josil. Yes, Ma'am Josil. Yes po, Mr. Chair. Ma'am, tanong ko lang para ulitin ko. Totoo ba na naka-receive ka ng text na pumunta ka sa UNEP ng April 30? Yes po, Your Honor. Kanino po galing yung text, ma'am, Mr. Chair? Sa co-teacher ko po. Co-teacher. So pumunta ka po doon sa UNEP ng umaga. Anong oras ka po dumating po doon? 8 o'clock po, Your Honor. Pagdating mo po sa UNEP po, ano po ang ginawa nyo? May nagbigay ba ng SAC form or ano ba? Binigyan po kami ng SAP form po, Your Honor. Sino po nagbigay ng SAC form sa inyo? Si Ma'am Bian Arcea po. So teacher po nagbigay? Secretary of College of Education, Your Honor. So gusto ko lang ipaalam sa publiko kay Chairman DSWD na di ba ang usapan sa circular dapat LGU official or barangay captain. In this case, ang nabigay ng SAC form ay isang opisyal ng pribadong sektor, eskwelahan. So violation po yan. Then, ano oras po dumating si Mayor Madel doon sa eskwelahan? 4 p.m. po, Your Honor. 4 p.m. Sinabi kasi kanina, ewan ko kung nanonood kayo, narinig mo ba na sinabi ni Mayor Madel na hindi siya nagbigay ng SAP sa'yo? Narinig mo ba? Yes po, Your Honor. Nanonood ka ba sa Facebook kanina? Yes po. Anong sabi ni Mayor Madel na nung tinanong ko po siya, ikaw ba mismo ang nagbigay ng SAP? Ang sabi niya hindi. Narinig mo po ba? Pakiulit po, Your Honor. Narinig mo ba kanina yung nanonood ka sa Facebook na sinabi ni Mayor Madel na hindi siya nagbigay ng SAP sa inyo? Yes po, Your Honor. You're under oath, nasa publiko nanonood, mga taga-Iriga, buong Pilipinas. Tatanungin ko, si Mayor Madel ba mismo ang nagbigay ng pera sa'yo? Yes po, Your Honor. So Mr. Chair, clearly nagsinungaling po si Mayor Madel. Thank you, Josil. Next, gusto ko lang pong tanungin si Dory Kadag to corroborate, Mr. Chair, to confirm, to corroborate yung statement po ni Josil. Ma'am Dory, ano po ang trabaho niyo sa UNEP? High school teacher po. High school teacher. Yes, kayo po ba rin pumunta po doon sa UNEP dahil naka-receive kayo ng text? Pardon, sir? Nagpunta po kayo doon sa UNEP ng April 30 dahil meron nag-message sa isang chat group na pumunta raw po kayo? Yes, Your Honor. Bakit raw kayo pinapapunta? Ano raw meron doon sa UNEP? Yung sabi po doon sa group chat namin that we should, meron po kaming blessing from admin. Blessing from admin. So hindi sinabi na galing kay Mayor Madel? Wala pa po. Okay. Anong naramdaman mo nung nakita mo si Madel? Bigla na lang dumating? Yung ano ko po is, bakit po nandun? And morning po, we signed the SAP form
Nung morning, nag-sign kayo ng SAP form. Tapos, makukonfirm ba dumating siya more or less 4 o'clock doon sa UNEP, yung sinabi ni Josil? If I'm not mistaken po, from 3 to 4 po sila dumating. So, around that time. Yes po. Tapos, ikaw ba nabigyan ng SAP? Yes, Your Honor. Magkano nabigyan ng SAP sa'yo? 5,000 po. Sino nabigyan ng SAP sa'yo? Si Mayor Madel ALFELOR po. So, Mr. Chair, malinaw, sabi niya kanina hindi siya nagbigay at dahil pangalawa na po ang witness sinasabi. Ang tanong ko lang, nung na-receive mo yung SAP, may pinapirmahan ba sa inyo? Yes, Your Honor. Ano yung pinapirmahan? Payroll, receive? Payroll po. Then they have 3 pages. 3 pages. Opo. So, ang tanong ko lang, nung nalaman ba ng City Hall Mayor Madel na maghihiring dito, may ginawa bang hakbang ang City Hall na papirmahin kayo na ibalik yung SAP? Pardon? May tanong ako, di ba may balita na pinapatawag ang mga teacher ng UNEP na naka-receive tapos pinapapirma sila na binalik daw yung pera? May nabalitaan ba kayo doon? Nagpirma ka ba? Yes, Your Honor. So alam mo na nagpapapirma na ng refund. Ikaw ba pinapirma ng refund? Opo. Pero may tanong ako, nung pinapapirma ka, ano sinabi mo? Dala mo ba yung 5,000? Nagastos mo ba? Sabi ko po doon is, one of my co-teacher po, nagsabi po na we need to go to City Hall po. After po nung ano po kayo yung last niyo pong session. Yung after na nag-hearing kami, bigla na lang pinatawag kayo ng City Hall. Opo. One of my co-teacher po, sinabihan ako na pumunta daw po kami ng City Hall to return the 5,000. Sabi ko, wala pa naman po akong pera. Tapos sabi nung one of my co-teacher, pumunta ka na lang ngaya dun. So, Mr. Chair, malinaw po na dito ang DSWD na si Mayor, pinatawag sila para ibalik after the hearing. So, in short, alam po niya na nagbigay ng mali. Kasi nung pinatawag na siya, sa kanya sasabihin mag-i-refund. And yet today, sinasabi niya hindi siya nagbigay. So, ang tanong ko po, yung pera bang binigay sa inyo, nagastos niyo na ba po yan? Opo, kasi po April 13 pa po. April 30 pa po sa amin binigay. So, anong sabi sa iyo ng City DSWD? Yung sabi DSD ko po social doon, worker, anong sabi? Yung sinabi ko po doon that wala na po akong pera, paano po ito? Sabi po doon, signan na lang daw po yun. Silent na lang. Opo. Tapos yung sabi ko po doon, pwede naman po yun na i-refund na lang po sa salary ko. Anong Yun sabi po nila? Yung sabi ko. Yung sabi po nila, nothing to worry po kasi our mayor ay meron pong big heart. Parang tulong na daw po sa amin yung 5,000. Si Mayor na po ang magbabayad. Apakabait naman pala ni Mayor Madel. Anyway, tanungin ko po si Christy Olaso Reynes, Mr. Chair. Isa rin pong teacher. Ang tanong ko po, kayo ba po ay employed sa University of Northeastern Philippines sa Iriga City, ma'am? Yes po, Your Honor. Kayo pa rin po ba ay naka-receive ng SAP galing sa city o galing kay Mayor Madel? Yes po, Your Honor. Ang tanong ko, sino po ang nagbigay sa iyo ng SAP mismo? Si Mayor Madel po. Anong sabi niya nung binigay niya sa iyo? Tulong daw po sa amin. Hindi niya sinabi na galing SAP, galing sa gobyerno, hindi niya sinabi. Sinabi po niya na sa SAP nga daw po 'yun, pero secret daw. Secret. Mr. Chair, gusto ko lang tanungin si Mayor Madel, 3 po ang nag-affidavit dito. Sabi niya kanina hindi siya nagbigay. Pero malinaw po siya nagbigay. At gusto ko lang malaman kung gusto niyang baguhin yung statement niya. Kasi kanina nagsinungaling po siya ngayon nandito na. Gusto ko lang marinig ulit. Mr. Chair, bigyan natin siya ng pagkakataon. Ikaw ba nagbigay ng SAP sa mga teachers ng UNEP? At yes or no, Mr. Chair? Mayor Madel? Yes, Mr. Chairman. Actually, I really don't know them. And I have a certification coming from the president of the school Ma'am, excuse me that it did not happen. Excuse me po, Hindi po Mayor. ako ang nagbigay sa kanila ng SAP. And I can also produce... Excuse me po, Mayor. Ang tanong po niya can be answerable. Pwede niyo pong sagutin ng yes or no. No, At kung, sir. Ayun, kung po patuloy kayo sa no, ay no po ang inyong sagot. Yes, Deputy Speaker Villafuerte.
Mr. Chair, kasi may dalawa pa tayong witness dito eh. Pero binigyan na natin ng napakahabang panahon to si Mayor Madel. Testigo po. Alam naman natin nagsisinungaling eh. Mr. Chair, gusto ko lang sigurong malaman ni Madel, ano ba po ba ang parusa sa isang nagsisinungaling sa isang committee hearing? Kasi obviously she's committing perjury. Obviously she violated laws. Marami pa akong gustong mamaya briefly na lang. She violated the anti-graft law, Mr. Chair. She by giving undue preference to private individuals. She violated the code of conduct of public officials. She violated the Bayanihan law. She violated administrative and criminal provisions of law, Mr. Chair. She violated under oath, Mr. Chair. Ang mga ito, gusto ko lang maybe the Secretary and the Chairman can remind her further before I proceed kung ano pa yung mga katanungan ko. Mayor, kanina po ay sinabi ko na po sa inyo na if you will continue, kung ipagpapatuloy niyo po ang violations, ang pagsisinungaling o hindi pagsagot ng tama sa committee ito, ay maaari po kayong patawan ng contempt na dinadasal ko po sa Panginoon ay wag naman ipataw sa inyo ngayong araw na ito. At buo naman po siguro yung aming paalala sa inyo. Hindi naman po siguro nagkulang ang committee ito na paalalahanan kayo na sumagot ng inyong buong nalalaman at yung tama pong nalalaman. Deputy Speaker Villafuerte, do you want to continue or can we suspend this and continue 30 next more meeting? minutes kasi we have 3 more persons we invited for the hearing. Di pa po sila nakakasalita. With your permission and due indulgence, Mr. Chair, baka pwede ko po silang pasalitain rin. Sige po. Binibigyan ka po ng hanggang bago mag alas 7 ng gabi, Deputy Speaker Villafuerte, kasi we have to sanitize the building tonight. Thank you, Mr. Chair. Here with me is si Attorney Ortega of Iriga City. He gave me a copy of his complaint against Madel ALFELOR. Maybe we can hear from Attorney Ortega and maybe he can share ano ba po ang complaint niya against the mayor in relation to the SAP and other violations. Mr. Chair, maybe we can recognize Attorney Ortega. Attorney Ortega, you're now recognized. Good afternoon, Your Honor. Your permission. My affidavit consists mostly of the illegal distribution of the social amelioration program in Iriga. I was told by one of the witnesses that more than 100 employees of UNEP were beneficiaries or recipients of this 5,000 peso given away by DSWD through Mayor Madel and of course her good friend, the city social work officer of Iriga, I think she's there, Miss Verosa, who resigned today at DILG, and tomorrow she was appointed City Social Welfare Officer of Iriga. Fantastic. Fantastic. I wrote to Ms. Verosa about my complaint, and she never answered to me until I quoted to her Section 5 of Republic Act 6713, which mandates that public officials should answer queries within 15 working days upon receipt of the query. And true enough, she answered, but her answer was by way of a question. She said, "What is the purpose of your query?" I said,
Ms. Verosa, you are truly not from Iriga. Because do you know that I'm one of the top 5 taxpayer of Iriga? Or maybe top 3 taxpayer of Iriga. And as a taxpayer, I should know how public funds are spent. And she kept quiet after that. She kept quiet. And when I saw the list of UNEP employees, which I think Deputy Speaker Villaferte forgot, is the fact that spouses will, what's her name? Spouses de la Vega, all employees, were both recipients of this SAP. Imagine husband and wife, both employed, both riding a car, and made recipients of the SAP. I beg the pardon of the mayor, but the mayor thinks that the money of Iriga is her money. She spends it the way she wants it. No, sir, no, ma'am. That is people's money. Whatever she gave to the teachers, at least I contributed 1 centavo. As I've said earlier, I belong to the top 3 taxpayer of Iriga. And I must have contributed to that money. That saddens me very much. That saddens me very much. Because we own also a university in Iriga. You know what we did? March 1 to 15, on the 16th, they got their bi-monthly pay. And on the 16th, March 16, when the president declared the ECQ, we gave everybody, all employees, 483 of them, 483 employees of our university, cash advances to tie them up during the pandemic. But in the hold and below, in the other university, there was this so generous lady distributing 5,000 pesos each of people's money. That breaks my heart, Mr. Chairman, because I own a part of that money. I own a part of that money. And to think that even the mayor up to now owes me about 12 million pesos, which up to now she has not paid me. Oh my God, what will I do? Initially, it was a 30 million peso loan. Now it's down to about 12 or 12 million pesos. No interest collected. So that's about all I can say, Mr. Chairman. I know there are other people who would like to say something for you to listen. So thank you very much, Mr. Chairman, for the privilege. Maraming salamat, Attorney. El Rey. Mr. Chairman, Attorney Ortega, we thank you for coming here. You're 82 years old, Mr. Chairman, and yet he risks his health and safety just to talk. And totoo po yan, marami kasi talagang naghihirap, gutom, hindi naka-receive, and yet si Mayor nagbigay talaga sa mga hindi qualified. And nandito rin po ang isang barangay captain ng Iriga City, San Roque, Iriga, si Michael Emmanuel ALFELOR. In-invite ko rin po siya kasi para malaman ng DSWD that the SAP distribution in Iriga was highly politicized. Malino naman po dun sa circulars na padaanin sa mga barangay captain. And maybe I will just ask a few questions kay Kapitan M. ALFELOR
kung ano po ang ginawa ni Mayor Madel sa barangay nila. Mr. Chairman, tatanungin ko po, Michael Emmanuel ALFELOR, ikaw ba po ang barangay captain at pakisabi kung anong barangay ang iyong sinasakupan? Opo, Kapitan ALFELOR. Opo, ako po ang kapitan ng Barangay San Roque, Iriga City. Tanong ko lang po, Mr. Kapitan, Mr. Chair, pinadaan ba sa iyo ni Mayor ALFELOR ang distribution ng SAC forms? Hindi po, Ha? Mr. Chair, hindi po. At never din po akong in-invite nila kahit po sa anong gathering regarding po sa ameliorization. So sa tingin mo, bakit niya hindi ka ni-notify? Bakit hindi ka niya in-involve despite the fact na dapat ang SAP non-political? Siguro po dahil po sa hindi ako kaalyado nila. Kasi ang binigyan po nila ng pabor sa ameliorization is yung mga kalaban ko sa konseho sa barangay, which is tatakbo daw na kapitan sa next election. Yun po ang nagtuturo din ng mga recipient at sila din po yung mga kagawad na nagpirma ng ameliorization na dapat ako ang magpirma. So at least andito po ang DSWD, at least for in aid of legislation na tiniwalaan natin ng kapitan, pero ang mga mayor, dahil hindi kal-alyado, pinadaan sa mga kalaban ng kapitan na this is a violation of, Mr. Chair, the Code of Conduct of Public Officials, particularly political neutrality. Mayor should be politically neutral, especially in dealing with the barangay who are supposed to be non-political and non-partisan. Ang tanong ko lang dito, yung pinisend ko kanina kasi, meron ditong pirmado ng isang barangay kagawad na allegedly taga-barangay San Roque, pero hindi naman taga San Roque. Meron dito Marcela ALFELOR, residente ng Baaw, pero dineclare residente ng San Roque ni Barangay Kagawad Marilu Garay. Alam mo ba to? Totoo ba to? Na ano po? Na si Marilu Garay, Barangay Kagawad ng San Roque? Opo. Alam mo ba na nagpirma siya ng SAP, binigyan niya si Marcela ALFELOR, teacher ng UNEP, pero hindi siya taga Iriga, taga Baaw siya? Alam mo ba yan? Huli ko na pong nalaman, Mr. Chair. So, gusto ko lang malaman ng DSWD po na ginagawa po ito ng ibang mayor. Ito po, meron pa dito, Juvi Calabines, taga Kabatuan Buhi. Pinirmahan ni Barangay Kagawad Garay. As kapitan, alam mo ba to? Hindi po. So, yun lang Mr. Chair, briefly lang na gusto ko lang patunay na ginamit po ni Mayor Madel ito para pamigay sa mga eskwelahan na pag-aari niya, pinuliticize niya yung pagbigay, pinili niya sa mga kakampi niya, at least for committee report and other purposes. Mr. Chair, just to briefly summarize, andito rin po si Barangay Captain Pungtan. Maybe we can recognize him, si Barangay Pungtan. My question kay punong Barangay Pungtan is kung i-comment Barangay Captain ka ba at anong barangay po, Mr. Chair? Kapitan. Magandang gabi po, Mr. Chairman. Ako po si punong Barangay Rodolfo Pungtan ng Barangay Santa Elena. So i-comment barangay ka po, Kapitan? Opo, 3 terms Barangay Captain. At gusto ko lang tanungin, pinadaan ba ni Mayor Madel ang pag-distribute ng SAC form at SAP sa'yo? Hindi po. Sa tingin mo, bakit niya hindi pinadaan sa'yo? Na ikaw naman na incumbent, nakalagay naman sa circular, dapat bigyan ng responsibility ang Kapitan. Tulad nga po nung sinabi ni Kapitan ALFELOR na hindi ako kaalyado. Kanino pinadaan po yung SAC? Doon po sa, yung nag-receive po ng SAC form, yung dati pong nakalabang kong pagkakapitan na si Domingo Martinez na hindi naman po connected sa barangay. So hindi siya, official ba siya ng barangay? Hindi po, empleyado po siya ng syudad. Empleyado ng syudad? Opo. Sa tingin mo, ulitin ko lang, bakit na hindi pinadaan ulit ni Mayor Madel sa iyo ang SAP? Hindi nga po nga ako kaalyado. So at least hindi narinig po ng publiko, nandito ang DILG, nandito rin ang DSWD, in aid of legislation and possible recommendation of this committee in filing necessary charges against Mayor ALFELOR. Mr. Chair, just to sum up, marami naman lahat po ng ebidensya po nandito, may affidavit, may signed statement,
lahat po ng minutes ng hearing, sworn statement to. Nandito po yung 3 teacher. Alam ko may limit po tayo. Kung mamarapatin po nyo, pagpatuloy po natin at ipatawag pa natin ng mga ibang teacher para makorroborate ang katotohanan. Tumutungo si Madel, pabor siya. Winawarningan ko lang siguro, Mr. Chair, yung mga natin na hindi sila pwede magsinungaling. Kasi gusto ko lang i-clarify, while Mayor Madel is insisting na hindi raw siya nagbigay sa mga teacher, nag-submit rin siya ng liquidation sa DSWD na pirmado nila at nag-submit rin po sila ng refund. Dito po, Mr. Chair, nag-refund allegedly yung teacher. And yet, up to now, sinasabi ni Mayor Madel, hindi raw naka-receive. And yet, nagpirma na. So, Mr. Chair, sa akin lang kasi, Mr. Chair, we don't want to set a precedent na ang mga witness ay magsisinungaling. At alam ko naman may precedent, lahat ng mga witness dito nagsinungaling, were charged in contempt. In fact, kinulong po yan ng Sergeant at Arms. Pero ako ay, Mr. Chair, ako mismo ang magsasabi, wag na muna natin i-charge ng contempt si Madel ngayong araw para baka lumiwanag ang kanyang pag-iisip, Mr. Chair, na baka naman aminin niya na yung kasalanan niya at tigilan niya na ang pangloloko sa ating mga kababayan. So, Mr. Chair, may I request with your indulgence na sana mapagpatuloy ito. Hindi po ito pangharas kay Mayor Madel. This is in aid of legislation sa DSWD para narinig po nyo na while the intention of DSWD and the Bayanihan Law is to course through LGUs, siguro pwede natin i-course sa LGU, ipagpatuloy dun sa mga magagaling at honest. Pero dun sa may track record, siguro, either i-blacklist o dudahan na po natin yan. So yan lang po, Mr. Chair, at salamat sa oras. Malinaw naman ang hearing na to ay maraming na-accomplish. Maraming salamat po sa iyo, Mr. Chair, at Deputy Speaker Dan, at sa DSWD family, at sa lahat ng nakakasama natin sa Zoom, Mr. Chair. Thank you. Mr. Chairman.